Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea nang papasok na siya sa isang nayon siya ay sinalubong ng sampung ketongin tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw ng Jesus Panginoon mahabag po kayo sa amin nang makita sila ay sinabi niya Humayo kayo at pakita sa mga saserdote at samantalang sila'y naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y Samaritano. Hindi ba sampu ang gumaling tanong ni Jesus, Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, Tumindig ka at humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin sa mga nagsisimba o nakakarinig ng ating misa dyan sa mga barangay. Ganon din sa mga nasa kanilang tahanan at nagsisimba via online. Kasama po kayo sa aming pagdiriwang dito sa aming parokya. Sa nakalipas na dalawang araw, mga aral patungkol sa katangian ang tinuturo sa atin ni Jesus. Balikan natin. Nung lunes, katangian ng isang alagad ng simbahan ang itinuro sa atin alagad ng simbahan. Kahapon naman, Martes, katangian ng isang lingkod ang itinuro sa atin ni Jesus. Ngayong araw na ito, isa na namang katangian ang nais ituro at ipakita sa atin ni Jesus upang magsilbing aral sa atin. At ito ang katangian ng isang may pananampalataya. Sabihin nyo nga po, katangian. Pananampalataya. May tatlong aral tayong matututunan mula sa kwento na ating narinig. Tatlo lang. Tatlo tungkol sa katangian ng isang may pananampalataya. Una, ang may pananampalataya kapag nangailangan si Jesus ang tinatawagan. Narinig natin ang kwento ng ketongin. Ilan po ang may ketong? Wow, very good. Nakinig sila. Kwento ng sampung ketongin. Nang magdaan si Jesus sa hangganan ng Samaria at Galilea, sinalubong siya ng sampung ketongin. Malayo-layo pa, sila'y nagsusumigaw. Bakit malayo-layo? Hindi kasi sila pwedeng lumapit kay Jesus. Kasi may batas na hindi mo pwedeng lapitan ang isang taong walang sakit o walang ketong, kundi mahahawa mo sila. Wala pa kasing lunas noon. O di ba ganun din naman tayo? Nung may COVID, dahil wala pang lunas, kapag ikaw ay nagka-COVID, anong gagawin? Isolate. Hindi ka pwedeng lumapit. Kaya malayo-layo pa, nagsusumigaw na ang sampu. Ang sabi nila, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Tanging ang may pananampalataya lang ang tatawag sa Diyos kapag nangailangan. Dahil ang iba, uunahing gumawa ng paraan sa oras ng kagipitan. Kaya sa huli, kasiraan at kaguluhan ang kinahihinatnan. Alam niyo po kahapon, nag-bless ako. May binilas ako at ang binles ko, isang nangulam. Alam niyo yung kulam? May kinulam siya. Bakit? Sabi niya, niloko daw siya ng kaniyang asawa. Alam ko, masakit ang maloko. Alam ko, wala sa tamang kaisipan ang isang taong may pinagdadaanan. Kaya itong babaeng ito, sa sobrang sakit ng kanyang pinagdadaanan, kinulam yung lalaking nanloko sa kanya. Pero tingnan nyo, sino ang nasira sa huli? Sino ang walang kinahin, kinahinatnan? Hindi ba siya? Sa oras ng pangangailangan, si Jesus ang tawagan. Yan ang katangian ng isang may pananampalataya. Kung gipit ka, magdasal ka muna. Kung may pinagdadaanan ka, lumapit ka muna kay Jesus. Kung nasasaktan ka, tawagin mo si Jesus. E eh, yung iba sa atin, kapag nagipit, anong iniisip? Mangupit. Mandaya. Manloko. Eh, Father, kasi gipit ako eh. Ganon ba yon? Sa oras ng pangangailangan, si Jesus muna ang tawagan. Dahil yan ang katangian ng isang taong may pananampalataya. Pangalawa, ang taong may pananampalataya, si Jesus ang binabalikan kapag nabiyayaan. Hindi lahat ng tumatawag sa Diyos may pananampalataya. Ang ilan dahil lang may kailangan. No? Magaling tayo dyan. No? Kung kailan nagigipit, sakalang lalapit. Kung kailan may kailangan, sakalang didikit-dikit. No? Ganyan tayo eh. No? Pero, hindi lahat, hindi lahat ng tumatawag sa Diyos may pananampalataya. Ilan ang tumawag na ketongin sa Diyos? Sampu. Lahat sila kasi may kailangan. Anong kailangan nila? Gumaling. Pero ilan lang ang nagbalik? Isa. Gaya ng mga ketongin, sampu ang tumawag kay Jesus. Ngunit sa sampung pinagaling, isa lang ang nagbalik isang katangian ng may pananampalataya ay marunong bumalik at magbalik. Dito, ipinapakita kung sino ang tunay na nakakaalala. Dahil ang may pananampalataya, hindi nakakalimot sa biyaya. Yung pumasak ka sa board exam eh. Dasal ka ng dasal. Nung pumasak ka, nagpasalamat ka ba? Nagdasal ka, tumawag ka nung ikaw ay nagigipit. Pero noong maluwag na, nakaluwag ka na, ikaw ba ay nakaalala na bumalik? Ang taong may pananampalataya, babalik. Makakaalala lang bumalik. At marunong magbalik. Alam niyo yung term na magbalik? no? Yung nabiyayaan ka, kaya tutulong ka naman. Nung natulungan ka, kaya ikaw naman ang magbibigay. Yan ang isang taong may tunay na pananampalataya. Si Yesus ang binabalikan kapag nabiyayaan. Pangatlong katangian ng isang taong may pananampalataya ay marunong makinig at sumunod kay Yesus. Matapos, tumawag kay Jesus at nagbalik ang ketonging pinagaling sa kahuli-hulihan, sinabi sa kanya ni Jesus, tumindig ka at humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananampalataya. Hindi natatapos sa biyaya ang pananampalataya kailangan nating tumindig at humayo. Minsan tayo naiiwan na lang sa biyaya kapag answered prayer na tapos nang magsimba. Kapag napagbigyan na, hindi na nagnonobena. Kapag nakuha ng gusto, okay. Okay na ako. Hindi mo na nakita uli sa simbahan. Hindi natatapos sa biyaya ang pananampalataya. Kailangan tumindig. Kailangan humayo. Dahil ang may pananampalataya, dapat tinitindigan ang pananampalataya. At higit sa lahat, humahayo para dalhin sa mga tao. Hindi ba? Kapag naranasan mo ang Diyos, ikinukwento mo. Nung nagipit ako, nagdasal ako sa inang solidad at dininig niya ako. Di ba ganon? kinukwento mo, dinadamay mong iba, hinihikayat mong iba, kasi ikaw ay pinagbigyan, ikaw ay nabiyayaan. O bakit ang daming nananampalataya sa poong Yesus na sareno? Bakit ang daming pumupunta sa baklaran? Kasi kinukwento nila yung kanilang karanasan mula sa Diyos. Kaya ikaw na nanunood, ikaw na nagsisimba ngayon dahil nabiyayaan ka, binago ka ng inang solidad, tindigan mo at humayo sa iyong pananampalataya. Ikwento sa iba. Tindigan ang pananampalataya. Mga kapatid, ang pananampalataya ay pagpapahayag ng pag-ibig ng tao sa Diyos. Samantala, nang dahil sa pananampalataya, nararamdaman ng tao ang pag-ibig ng Diyos. Amen. Amen.